Lechon kawali. Ito na po. Ayan. Ang ganda. Lipat natin dito. Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, we have 2 kg of lechon kawali. So ayan po. Saka mayroon po ako ditong lemon juice. Yan. Lagay ko muna dito sa gilid. Mayroon din ako ditong rice, tsaka pipino. Naganda din ako ng lechon sarsa or mang Tomi, mang Tomas. Tsaka suka na madaming sili. So ayan, hindi natin patatagalin to mga studio. Pray po muna tayo. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. Tara po, mga unta niyo. Tari una sa taas. Yan o, mayroong mga putok-putok talaga ba. Wala mo na sa usawan? Kain po. Anghang. Sarap talaga itong lechon kawali pag mayroong suka na madaming sili. Dito tayo sa Mang Tomi.
Ang balat nyo, grabe, crispy talaga. Grabe itong suka natin, no? Ito pala ay sili na nilagyan ng suka. Sinsya na po kayo kung tumutulo ko yung sipon ko dito kasi sobrang anghang ko talaga.
So hindi ko na po kayo ubusin to. Grabe po. Gusto na po. Hirap pala ubusin yung 2 kilo. Shoutout po kay Julius J. Trabado Sibuyan from CDO. Shoutout din kay Lynn Rose Dila Pumarin. Junel Tanhay. Rosinas Rinaldo from Leyte. Juan de Niega Baldon. Shoutout din kay Idil Barles Mariano Archico from Pampanga. So yun na po muna yung shoutout mga studio. Yung iba sa susunod na lang po. Maraming salamat po sa panood sa episode nito. Bye for now and kita-kits po tayo sa susunod. Bye-bye!